Hi mga ate and kuya, this is Teens from the Vegetarian and we are back for another video tips. But before that, sa mga hindi pa nakaka-follow sa akin sa social media accounts, right here, follow nyo na lang ako dyan. And kapag may iba pa kayong tanong na hindi ko nababasa dito sa YouTube, ay i-message nyo na lang ako dyan. So, paano nga ba tayo maghahanap ng supplier sa Alibaba? Gumawa pala ako ng video which is all about Alibaba. So, discuss ko doon kung ano nga ba yung Alibaba, paano tayo makaka-sure na hindi scam or legit yung mga suppliers na pagkukunan natin, ano yung mga gagamitin nating mode of payments, ano tayo makakamura ng shippings. Lahat nandyan sa video na yan, which is the part 1 and the part 2. So, make sure panoorin nyo muna para madali nyong maintindihan itong pinagsasabi ko dito at para hindi na rin kayo mahirapan at para mas madali nyong maintindihan. So yun nga mga ate and kuya, ginawa ko itong video na to para sa ating mga business owners para alam natin kung paano nga ba kumuha ng mga supplies sa Alibaba. Kung saan napansin ko doon sa mga importing Facebook groups na isinadjust ko sa inyo, napansin ko na ang daming nagpapahanap ng mga supplies. Papahanap sila ng suppliers ng mga damit or kunwari nagpapahanap sila ng mga suppliers ng motorcycle parts. Tapos merong magme-message sa kanila galing sa Facebook na mga resource person or di kaya naman sila yung mga naghahanap ng mga supplies on our behalf. Kung hindi kayo maalam sa Alibaba, so sila yung maghahanap para sa inyo. Don't get me wrong about this kasi kaya ko nga ginawa itong video, kaya naman ako nag-i-impart sa inyo ng mga knowledge is gusto kong matuto kayo ng sarili nyo. Gusto kong matuto kayong mag-search or mag-resource ng mga supplies na gusto nyo. Yung kayo mismo, yung hindi na kayo magpapahanap pa sa iba. Madali lang mag-import sa Alibaba. Hindi nyo na kailangan magpahanap pa sa iba. Kayo na lang mismo, gamit yung mga cellphone nyo, ay pwede na tayong mag-search ng mga supplies na gusto natin. Hindi matakot, para lang naman siyang Shopee or Lazada na magsa-search kayo ng gusto nyong products. Same goes with Alibaba. Mas okay na tayo mismo yung naghahanap ng supplies para sa atin. So again, huwag kayong matakot kasi sinabi ko na sa inyo kung paano natin malalaman kung legit or hindi ba scam yung mga suppliers na pagtatanungan nyo. Pwede nyo i-check yung video na to. Sinabi ko dyan yung mga factors na pwede nating i-check bago tayo bumili sa Alibaba. Huwag kayong matakot, okay? What I'm trying to say is mas okay mismo na tayo yung naghahanap ng supplies para sa mga businesses natin. Kailangan matuto tayo on our own. Sa mga Facebook importing groups, kung may tumutulong sa inyo, okay lang naman yon, wala namang problema. Basta sana eventually matuto tayong mag-search on our own. Tap na tong mga chika-chika na to. Let's start the step-by-step importing of our products. So first, dapat nakapag-download na tayo ng Alibaba natin, which is nasa App Store lang naman natin. Na-discuss ko na din kung paano mag-setup ng Alibaba account. Doon sa nakaraang video ko, dapat meron na kayong Alibaba app. So first, punta muna tayo sa ating My Alibaba. So, kapag nandito tayo sa My Alibaba, ito yung makikita natin. Hindi tayo malito sa currency, ay pipindutin lang natin itong USD kasi naka-default na siyang USD. Yan yung universal currency na ginagamit nila. Kasi nga, iba-iba yung mga clients nila. Meron from Europe, meron din naman from Africa, sa Asia, katulad natin. So, para hindi magkalituhan, USD talaga yung ginagamit nila. Pero, syempre, nasa Pilipinas tayo, pwede nyo namang palitan yan. So, palitan natin to. And, currency. Hanapin natin ang Philippines. So, depende kung nasaan kayo, lagay nyo na lang dyan para hindi kayo malito. So, sa settings, napalitan na natin siya ng currency na peso. So, now, let's start searching for the best products that you have in mind. So, pupunta tayo ngayon sa home. And, kung makikita nyo, dyan merong search bar. Katulad lang din yan ng Shopee,
alam niyo na yung gagawin, i-search yung mga products na gusto nyo. Ako naisip ko, sobrang mabenta ngayon yung mga kids dresses, yung mga kids clothing. So, yun na lang muna yung i-search natin. So, depende sa inyo. Search natin, kids clothing. Yan, lalabas na yung mga suppliers. Merong nagbebenta ng mga kids clothing. So, maghahanap lang tayo ng style na gusto natin. Yung pinakamura, of course. Hanap lang tayo muna ng samples. Try natin tong Chinese clothing manufacturers. So, sabi dito, 47 pesos lang siya. 'Di ba? Grabe, sobrang mura. Pero mga atin, kuya, hindi pa yan yung final price. Kailangan pa natin makausap sa suppliers kung magkano nga ba yung price kapag, kunwari, 20 pieces lang yung bibilihin nyo or 30 pieces, ganun. So, nag-iiba-iba yung price, depende kung ilan yung bibilihin nyo. PM is the key. So, click natin. So, ayan, makikita nyo na meron siyang 5-star ratings. Meron na din siyang 34 buyers from all over the world. So, hindi lang sa Asia, sa Philippines. Iba-iba yan. Yung price range niya is 47.93 to 239. So, again, sinabi ko sa inyo, iiba-iba yung price niya depende nga kung ilan yung bibilhin nyo. Siyempre, mas madami, mas mababa yung price. Hindi naman bago sa atin yan. So, nakalagay dito na minimum order is 5 pieces. Mga hindi pa sure yung quality ng products nitong supplier nito, pwede kayong mag-order kahit 5 pieces lang muna. Okay yung mga ganito kung nagdadalawang isip ka kasi makikita muna natin yung quality ng products bago tayo bumili ng maramihan. So, dito sa sign na to, may sinasabi silang trade assurance, which is na-discuss ko sa inyo last time sa isa kong video, which is lahat ng payments natin dapat may trade assurance or under trade assurance para sure tayong protected yung mga binayad natin. And meron silang lead time, so para ka lang talagang nagsha-Shopee or nagla-Lazada. Ito pa lang, makikita nyo na yung company profile nila, which is 8 years na sila, tapos may 110,000 USD transactions na sila. So, ibig sabihin, legit talaga to. Huwag kayong matakot. So, try natin mag-add to cart. So, let's say, sample lang, itong 47.93. Try natin start order. So, kunwari dito, order muna tayo ng minimum nila, which is 5 pieces. So, try lang natin. And wag muna kayong mag-start order. Kailangan muna nating makausap si suppliers about doon sa ating way of shipping. So, send an inquiry. Chat now. Let's say, sabi natin, hi. Sana may mag-reply agad. I will buy 5 pieces only just for samples, and I have a China warehouse where you can ship my order. It's at Guangzhou. How much is the freight? So yan mga ate and kuya, na-discuss ko sa inyo last time ito. Nakakamura ako ng shipping kasi hindi ako gumagamit ng air forwarder, which is yung mga UPS, DHL, FedEx, kasi sobrang mamahal nila. Mas mahal pa yung shipping cost mo doon sa actual na bibilhin mong product. So, no, gagamit tayo ng local forwarder, which is na-suggest ko na sa inyo last time sa aking video na to. Ito yung sinabi ko ngayon sa aking Chinese supplier na meron akong warehouse sa China at doon niya isa-ship. Para syempre, mas makamura ako sa shipping. Na-share ko na din sa inyo last time na kapag maliliit lang yung parcel ko, nagbabayad lang ako minsan ng mga 200 pesos or 500. Again, depende nga kung gaano kalaki yung mga pinaship nyo. Ganun lang siya kamura.
Para lang hindi kayo magulahan, yung sinasabi kong 200 to 500 shipping cost, which is depending nga kung gaano kalaki yung packages nyo, is babayaran nyo mismo sa Pilipinas na doon sa mga local forwarders natin. So back dito sa app natin, itong tinatanong kong how much is the freight, iba pa yan sa babayaran natin doon sa local forwarders natin sa Pilipinas. Itong freight na sinasabi ko dito sa Alibaba app, ito yung babayaran natin sa supplier natin sa China, ito naman doon sa warehouse natin sa China. So, huwag kayong mag-alala. Again, mura lang din yan. So, parang minsan, $2 lang, 100 pesos. Sobrang minimal fee lang. China to China lang naman yung shipping. So, yung freight na yan is babayaran nyo mismo dito sa Alibaba app. Idadagdag ni supplier doon sa total nyo. Kaya nga, kailangan nyo silang makausap. Pero wala pang sumasagot. So, yun na nga, let's pretend nag-reply na siya at sabihin niyang $2 yung shipping from their factory papunta sa China warehouse natin. So, automatic aayusin yan ni supplier at magkakaroon tayo dito sa shipping method natin ng additional $2. After makita natin and ma-verify natin yung total na babayaran natin, ay magsasubmit to confirm lang tayo. Which is kailangan na natin bayaran through our debit card or credit card, or kaya naman if meron kayong PayPal, mas okay. Which is na-discuss ko na rin yung modes of payment doon sa aking video. So, check nyo na lang din. And before ko makalimutan, ito yung pinakamalaga, which is the address. Hindi yung address natin sa Pilipinas kasi nga gusto natin makamura ng shipping cost. So, gagamit tayo again ng local forwarders. So, itong address na naka-input dito ay hiningi ko na mismo doon sa local forwarders na nakausap ko. Na-share ko na din sa inyo yung mga trusted local forwarders ko. Ilalagay ko na lang din ulit sa baba yung mga local forwarders na pwede nyong kausapin about sa mga addresses. Hingin nyo sa kanila yung China address nila at yun mismo yung ibibigay nyo sa supplier nyo. Another important thing to do na wag nating kakalimutan is yung mga shipping labels natin. Yung mga shipping labels natin, saan ba makukuha? So, makukuha yung mga shipping labels natin doon sa mga nakachat nating mga local forwarders doon sa Facebook. So, let's say may nakausap ka na sa Facebook na local forwarders. Syempre, again, hihingin nyo yung address nila sa China plus manghihingi kayo ng shipping labels. Sobrang mahalaga itong mga shipping labels kasi parang yan yung nagiging tracking numbers or yung identification sa mga packages natin. Siyempre, para hindi mawala and madaling ma-identify na sa atin yung mga packages na yon. So, wag niyong kakalimutan yon. Sample lang, ito, meron na akong address sa China kung saan isi-ship ni supplier yung mga orders ko. Again, nakuha ko yan doon sa local forwarders ko. Plus, nag-send na din ako kay supplier ng shipping labels katulad niyan. So, inedit ko na lang din yung box para mas madali nilang maintindihan kasi nga language barrier. Chinese sila, hindi sila masyadong maalam sa English. So, mas magaling pa tayong mag-English. Successful na yung ating payments, ay magno-notify naman si suppliers na ship niya na yung mga orders doon sa ating China warehouse. Siyempre, yung ating mga China warehouse, kapag na-receive na nila yon, mag-a-update sila sa atin at kung ilang days natin marireceive. So, usually, mga 15 to 20 days nare-receive na natin sa Pilipinas. Medyo matagal siya compare doon sa mamahaling mga air cargo na which is medyo mahal nga. Nakakamura tayo in a sense na sea cargo yung ginagamit nilang pang-ship mula sa China papunta ng Pilipinas. Dito tayo nakakamura ng shipping. So, na-discuss ko na rin yan. So, ilalagay ko yung link sa baba para mapanood nyo at mas madali nyong maintindihan. So, that would be all mga ate and kuya. I'm sure marami pa kayong mga tanong. Pag hindi ko masagot, please i-direct na lang natin doon sa mga local forwarders na sinuggest ko sa inyo. So, ilalagay ko yung link sa baba para mas makapagtanong pa kayo sa kanila. That's all. Bye!